Sampung Belen na mayagpag sa ika-14 na Belenismo sa Tarlac. Silipin sa report. Sa ika-15 taon ng Belenismo o Belen Making Festival sa Tarlac, karamihan sa mga entry ay nakasentro sa temang pag-asa at pagkakaisa ngayong may pandemya. Mula sa mahigit 50 entries, mahigit 20 lang ang pasok sa finals. Sa final round, 10 Belen ang namayagpag sa iba't ibang categories. Para sa Grand Municipal category, hinirang na first place ang Municipality of Anao, second place ang San Jose, at third place ang Victoria. Sa Grand Non-Municipal category, nanguna ang Belen ng DSWD. Nagpasiklaban naman ng mga simbahan sa kanilang mga obra. Walang tutumbas ang tropeyong ito. Ito para sa amin, para magbigay ng maraming ngiti sa bawat isa. Parang you can see the colors now are light here, they're brighter, they're full of hope, and they send the message of love, peace, joy, and hope for the better times in 2022. So it's a lively Belenismo this year compared to last year. Hall of Famer ang Municipality of Moncada, San Clemente, AFP at San Roque Hall. Pwede bang humabol at bisitahin ang lahat ng Belen entries para sa Belenismo 2021 hanggang January 6? Tampok naman ang mga makukulay na pailaw, matitingkad na mga dekorasyong pampasko at mga pamosong pagkain sa City of Ilagan, Isabela. May parada rin ng Christmas Human Lanterns kung saan makikita ang galing sa pag-arte at pagkamalikhain ng Ilagueños. Trace De Leon, Balitang Amyanan.